Tarlagueños, my name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Bell's Cafe dito sa Barangay Santo Rosario, Capas, Tarlac. Malapit na malapit lang guys sa Dominican College of Tarlac. Ayan siya. And then yung San Nicolas de Tolentino Parish Church, ito rin siya. Tapos halos kadugtong lang siya ng Montessori. Yung pesto ni Bell's Cafe guys, ito yung dating pesto ni Rainbow Sip. Yan, kung gusto nyo pumunta dito, nasa first floor lang naman siya. And walking distance lang magmula doon sa public market. So bago tayo pumasok sa loob ng Bell's Cafe, check muna natin itong mga sinaserve nila dito. So meron silang rice in a box. Price starts at 55 pesos guys yung mga products nila. And then meron silang Korean ade, strawberry, mango, blueberry, milk tea series, premium smoothies, non-espresso series, and syempre guys yung kanilang mga fruity series. Kung gusto nyo pumunta dito, open sila ng Monday to Sunday. Every weekdays guys, nag-open sila ng 11 AM to 7 PM. Every Saturday and Sunday naman, open sila ng 1 PM to 8 PM. Gusto nyo i-celebrate yung special occasions nyo dito, like birthdays, ayan, pwede yung gamitin itong shades and then mga toy stuff nila. Tapos pwede kayong magsuot ng mga unicorn suit nila guys para sa mga photo op nyo dito sa Bell's Cafe. So lahat ng nakikita nyo dito, ito na yung mga best sellers nila. Syempre kasama natin si Ma'am Jess and Sir Jan. And bago namin tikman lahat ng mga foods and drinks nila, papakilala muna namin mga foods and drinks na sinerve sa atin ni Bell's Cafe. Meron po tayong bestsellers na fruity series na strawberry, lychee, green apple, and kiwi po. At meron din po tayo na bestseller na Korean natin na blueberry, honey lemon, mango, and strawberry. Ayan, nandito naman po yung aming milk tea series. We have matcha, winter melon, choco kisses, and then double dutch. Nandito naman po yung aming non-espresso series. We have milk tea latte, we have Thai milk tea, and then we have strawberries and cream. Nandito naman po yung aming premium series of smoothies. We have mango graham, and then ube and cheese ria. And syempre guys, kasama sa kanilang mga premium smoothies, yung kanilang mini Oreo, Cadbury, KitKat, and Toblerone. Tapos, mga rice in the top nila guys. Ang student meal, so meron tayong sisig dito. Yung gyoza, barbecue, pork siomai, and Japanese siomai. Tapos, sa mga snacks nila, meron tayong hotdog sandwich, nachos, quarter pounder, burger. First natin titikman yung kanilang premium smoothie. So, ito yung kanilang ube cheese real. Ayan, sa akin naman po, etong strawberries and cream. And then yung sa akin naman po yung honey lemon natin. So, tikman na natin. Excited ko nang tikman to guys. Kanina ko siya tinitignan. Ang dami ng cheese niya sa sa pinaka-top niya. Sarap niya. Kung nakatingin kayo ng ube guys na may cheese sa taas, yung talagang literal na ube. So ito ano na siya, malamig na version. Pero ang sarap niya pati yung cream puff niya guys. Gusto ko naman po yung jam niya kasi parang solid siya and sakto lang sa tamis. Yung sa akin naman po, para siyang citron cream sa Korea po. No, next ko naman titikman sa kanilang mga premium smoothie. Itong Toblerone flavor nila. Ayan, sa akin naman po, dito sa aming milk tea series is yung matcha flavor. And then sa akin naman po, sa fruity series is yung lychee po. Yun, tikman na natin. Ang sarap ng mga premium smoothies nila guys, no? Kasi kapag nagbimelk sa mo, lasang-lasa mo yung lasa ng Toblerone. And itong mga ibang drinks nila tulad ng mga premium smoothies, for sure magugustuhan ng mga kids. Natikman ko po matcha, sobrang lasang-lasa yung matcha at hindi kayo magsasawa. And marami naman silang flavor na pagpipilian. And then yung fruity series po natin, lasang-lasa po yung pagka-fruity niya. Next natin titikman yung mga rice in the top nila. So ako, titikman natin yung sisig nila. Ayan, yung sa akin naman po, itong Japanese siomai. Yung sa akin naman po is yung pork siomai. Yun. Mostly guys, no, yung mga target nila na customers dito, yung mga students dito sa Dominican College of Tarlac. And
Montessori. Yan yung ibang mga students daw sa Capas High School. Pupunta din sila dito. So saktong-sakto lang yung mga price nila dito sa mga rice na top nila na 59 pesos. And syempre, partneran mo ng mga drinks nila. Marami naman kayong option. Hindi kayo mauubusan ng pagpipilian sa mga drinks nila. Tutok lang po talaga dito sa amin rice in a box is yung sobrang sarap and sobrang affordable niya. And then, yung gusto ko rin po sa rice in a box, hindi po sinipeg. And guys, no, sa tinikman natin yung sisig nila, very authentic kapag parang sisig pa rin, kahit naka-rice na top lang siya. So, ibig ko sabihin guys, kapag ganito kasi, parang mga on-the-go na foods, parang tinitipid nila yung lasa ng toppings nila. Pero ito, napakasarap ng sisig. Siyempre, very affordable yung price. So ito guys, no, last na titikman natin yung mga snacks nila. So meron tayong ano dito, quarter pounder burger. O yung aming hotdog sandwich. At ito po yung nut sauce. And nachos nila guys, good for sharing na. Kung kasama yung mga friends mo, and mga klase mo, pupunta kayo dito, orderin nyo yung nachos. Tapos syempre, try natin tong quarter pounder. Sarap niya. Sabayan natin ng blueberry sa kanilang Korean nugget. So ito yung gustong patikimin sa atin ng owner na lasang margarita. Halo muna natin. Masarap niya nga guys nung Korean nugget niya. So yung blueberry, malapit close yung lasa nung sa margarita, kung lang na lang yung may halong alcohol para may sipa sa dulo. Pero ang sarap kasi yung gamit nilang ano dito, real fruit siya na na-smash and may kasama siyang soda. Hello mga Katarlakenyos! Once again, this is Jessica and we are inviting you to visit us here at Bell's Cafe. Ayan, we are located here at Santo Rosario, Capas, Tarlac at tinitiyak ko po sa inyo na hindi nyo pagsisisihan ang pagpunta dito dahil talaga namang mag-e-enjoy kayo at masasatisfy ang inyong mga cravings because we offer various drinks and snacks which are affordable for everybody. Salamat mga Katarlakenyos! And guys, no, inulit ko, open si Bell's Cafe ng 11 AM to 7 PM ng weekdays and every Saturday and Sunday naman open sila ng 1 PM to 8 PM. Ayan guys, no, konting trivia lang bakit tinawag siyang Bell's Cafe. Dahil nga malapit siya dito sa San Nicolas de Tolentino Parish Church. So yung name nung malaking bell dito ma'am, no? So yun na rin yung pinangalan dito sa Bell's Cafe. And kung gusto yung pumunta dito, yung landmark natin, ito na mismong Capas Public Market. Kung galing kayo ng bandang Tarlac City, gusto yung pumunta dito, pwede kayong bumaba sa jeep sa may Capas Public Market, hanapin nyo yung Arco ng Santo Rosario. And then pasok lang kayo, lakad lang kayo ng mga 3 to 5 minutes. May pakaliwang kanto, pasukin nyo lang to. And then makikita yung green building. And makikita nyo na dito si Bell's Cafe. And syempre, gusto kong invite lahat ng mga students sa Dominican College of Tarlac and then Montessori and ibang school dito sa Capas. Napasyalan nyo na guys itong Bell's Cafe. Marami silang pwedeng may offer sa inyo. Sabi nga ni Ma'am Jess, different drinks yung ino-offer nila, hindi kayo mauubusan ng option. And sa kanilang mga rice na top, very affordable guys. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And huwag niyong kalimutang share ang video to para malaman ng mga kapasenyos and ang Katarlakenyos natin dyan. So until our next vlog, peace out!